It's me, Hunnylee Dadiro, and welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa tayo ng panibagong video! For today's video, marami talagang sa akin nito na gumawa daw ako nito, na gusto na daw nilang mapanood yung paggawa ko nito. Kaya ngayon, gagawin na natin ang Dalgona Coffee! And ito, napakadali lang talaga ng mga ingredients na kailangan niya. Is yung dalawang Nescafe stick and isang Bear Brand. Tapos, asukal. Ayan, asukal. Then, ice. And hot or warm water. Then, let's start! Ang unang gagawin natin ay ibuhos ang dalawang Nescafe stick. Kaping barako yung ginamit natin, parang sa love. Kaya kanyang ipaglaban. Char! Then, pagkatapos nito, add ka ng 2 tablespoon ng sugar. 1, 2. Then, pagka-add mo ng 2 tablespoon ng sugar, mag-add ka ng hot water or warm water. 1, 2. Ito na siya. Bababa natin. Ayan na siya, guys. Ayan na siya. Haluin mo lang ng haluin. Then, pag nakita mo siyang ganyan na, pwede mo na siyang haluin ng whisk. Haluin mo siya ng whisk. Haluin mo siya. Sana guys, nakikita nyo kung anong pagbabago niya, ha? Ayan. And shoutout nga pala kay Faye, yung pinsan ko. Siya yung nag-request nito. Shoutout sa'yo. I miss you. Para siya yung pag naging cream na siya. Makukuha mo rin yung gusto mong pagkalapit niya. Halo ka lang ng halo. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanya. Parang sarap. Pag mas lalo mo siyang pinursige, mas lalo mo siyang makukuha. Iyan naman na lang natin siya sa kalina. Siyempre, pag may gusto ka talaga, kung may goal ka, kung gusto kunin mo, makukuha mo rin siya. Kahit sabihin natin matagal na, at least, makukuha mo kung ano ang gusto mo, di ba? Halo. Sige. Yan o, nag-iiba na yung kulay niya.
Sige, halo ka na nga, halo ka na nga, halo ka na nga, halo. Hanggang sa makuha mo kung ano gusto mo. Halo ka na, halo. Nagpapawisan ako ang halo dito. Depende rin pala sa inyo guys kung ilan yung ilalagay yung kape. For example, gusto niyo ng madaming ganito, ang gagawin nyo, 4 na Nescafe stick, tapos 4 din na tablespoon ng sugar. Ganun lang. Parang equal lang siya. Isang Nescafe stick, isang tablespoon ng sugar. Ganun lang siya. Yun na siya guys. Pinilight na siya. Tada! Okay na yata siya, kaya ilalagay na natin siya dyan. Bear brand. Ito. Ayan. Basta haluin niyo siya. Haluin niyo lang po. Hahaluin niyo lang siya ng haluin. Depende sa inyo. Tapos ako, gusto ko siyang lagyan ng asukal. Depende sa inyo kung gusto niyo siyang lagyan. Pero ako gusto ko siyang lagyan ng asukal para medyo matamis. Then, pagkahalo nyo na, di ba hinalo nyo? Yan. Lagyan nyo siya ng ice. Ice. Yung ginamit ko pong ice is yung ice lang ng tagtitres. Yan, para affordable talaga. Kung wala naman kayong pambiling Icetube, ito na lang. Yan, pagkatapos niya, ilagay nyo na ang ating ginawang cream. Ay! Natapon. Wow! Yan na siya guys. Another one. I-add nyo ulit. Mag-add lang kayo ng mag-add hanggang sa masatisfied na kayo. Yan na. Then, yan nyo ito. Yan. Yung mga tira-tira i-toppings nyo. Yan. Yan. Ito na.
ating finished product. Titikman na natin siya. Ang sarap niya, guys. Ito yung mga yung mga coffee lover. Tapos kung gusto niyo ng i-try yung mga malalamig na coffee, ito the best sa inyo to. Promise. Promise talaga. Tapos kung depende talaga sa inyo kung ano yung gusto nyong lasa, yung tamis. Saktong-sakto talaga yung tamis niya, guys. Tapos kaysa naman mag-Starbucks kayo, gumawa na lang kayo, affordable pa. Dalawang Nescafe stick lang, tas isang gatas. Tas yung yelo lang ng 33. Yun lang talaga, guys. I hope you like it. And sana may natutunan kayo. Bye-bye!